What's up mga kababard? May morning nyo dia. May maligo mga kababard. Sa akong pagligo ganina, sayaw kasi buntag. Ay kayaw-yaw yung silingan. Okay raw ta nga. Pinawon kay. Wala matay. Lapot kita na kay. Silingan na kita. Pero react lang tako kay. Bali man kababard. So ang anak mo nagayaw-yaw. Uyawan niya yung mama kay kamay bikilo yung mama. Yaw-yaw. Sapaan siya. Subuhan ko na siya nga dugay sa mo. Tuno, sapaan siya. Silpon ko na siya sa'yo sa buntag. Yaw-yaw din ko na yung mama. Dayon pakaligoon siya sa'yo. Bisik tugnaw ko na kayo. Mga ako naligo ko, gilaaran ko na minaw eh. Ito agis ka. Lagot ko kamay. Bukbok ko din sa'yo, huwag pa na po. Sa inyo, huwag pa na sa inyong servisyo, tarong pa bang mga kapatid mo na baliktad ng mga sitwasyon. Sinin nyo, mga kapatid, nabinas mga kabataan karon. Dili ko na mga yung ano man, dangkong ka ng pasipala sa tanong lupa-lupa na madunggan nila nga yung kuyawan. Huwag mo kabaloan na italikon ninyo iyak na sa ilong hindi na magpakita panawa ragon niyo inyong mama nagantos nagdaladala sa siyam kabulan ninyo siyam kabulan gatiad-tiad ng taong likaw hinay pinulikan kaya aron ampingan ka ba niya inigawas ni mo kalamatay pag ina nila no ilang sakatigan ito na sa Montevideo sila ka belum mautong tiway mong luwa ba timandin nyo na yan nagsuhurin yung tutoy kaya gusto kayo ng katas magbilar ang pagkita nyo mama ano man kay hindi ka kabiing ayaw ka iyak sinigiyak ka tutoy na po law hindi makatarong patulog mo mama kay may pikil iyak ninyo i-check din mo tanaw na mo umsak ka pag-igutom para di ay tutoy na po diba yan bis tambok-tambok ka to yung mama maniwang kay lagi naman ka siguro mo juga hindi kaadlawan di kita sila masugot bisa naglangaw pamutok doon dahil si mong panit yan kagabi ipon di kita sila masugot nga bisa kusalang kalamok makapaak ya si mong panit yan yung murag inganaw ni mong tikanan ni mong mama inuuko yan nagsugod ni mong eskwela pulima na po na asa mga tagkwarta aron maka-eskwela ka palitan kag mga gamit sa eskwelahan nya yung eskwela na nimo dapat pa kay kakadapuntag no lumagan pa ka hinigmata nimo kaon na lang ba nya tagaan kag balon nga 20 di bigam dawat no di kulang ra di kami eskwela di 20 ra yatag igo na lang mabasa imong kamot aron mo kaon ba igo ra kamligo diyon magligo kaon eskwela nauna pa niyo usahay ng igong antos sa inyong mama sa inyong ginikanan para ninyo ang tubag-tubagon sakit kayo na silang belatian sakit kayo na sila kasing-kasing mga sa mga kusog yung tubag-tubag diya sa inyong ginikanan sa inyong mama labi na sa inyong mama sus ko una-unaan ninyo upaingon po mo mahimong ginikanan niya og inyong mga anak po inganaon mo sa inyong bation kanuna din mo nga dili lalim diba mga sa mga kabatanunan diha ang pingin yung mga ginikanan
ang pingin yung mama. Ha? Ayaw kayo ninyo yaw-yaw-yaw-yawi. Kaya wala din may katungod. Ayaw din ninyo pasikiting mga istorya. Okay?